Kulang dito, te. Tignan mo, oh. Bakit 4 lang yan? 5 yung pinanch mo, eh. Ay, tama na nahulog po. Oh, tignan mo. Kalakaran mo yan, te. Ay, hindi po ma'am. Ano lang po, nahulog lang po yan. Hindi ko lang po talaga na. Kapal ang mukha mo, ah. Nagbabayad ako dito ng mga hayos, ah. Tapos ihuhulog mo dyan? Saan nahulog? Diyan? Imposible hindi mo makita yan, te. Ay, hindi ko po napansin ma'am. Gusto mo pa-viralin kita? Wag naman po, Parang ma'am. gusto mo ata ipakita kita sa social media. Hindi mo alam, marami akong followers. Hindi po. Tsaka wag na po kayo mag-video ma'am kasi hindi ko naman po sinasadya, nahulog lang naman. Hindi. Sadya mo yung te. Kaya nga nalaman mo kung saan nakalagay. Hindi mo na ano yung... Kasi may review ko yung video. Ay, hindi ma'am. Ikaw pa nga nagpatong dito. Ibig sabihin, alam mo. Nahulog lang Ibig po sabihin, talaga, modus ma'am. mo yan. Tama ba? Ay, hindi po. Modus mo yan, te. Eh, paano kung hindi ko nabiling yan? Hindi lang po na. Ibalik mo sa akin yung bayad ko. Ma'am, wag na po kayong mag-skandalo dito ma'am. Ay, hindi. Ano ka, manager dito? Hindi po ma'am. Oh, tawagin mo yung manager mo. Tawagin niyo yung manager niyo. Kasi, ang tatanga eh. Hindi, nahulog lang naman Ay, hindi. Ang inaano ko dito, siya pa nga nagbalik eh. Ibig sabihin ko, hindi ko napansin yun, ma'am, ha? Hindi niya ibabalik. Ano yun? Sige Ano, po, ma'am. modus? Iyan mo Gusto niyo, na. i-reveal ko to? Pasalamat kayo, hindi ko pinagkakamera yung mga pagmumukha ninyo. Ha? Pasensya na Tawagin po, yung ma'am. manager niyo, hindi ko to palalagpasin. Magkano to? Ano po? 20 po. O, 20? Wala kang pamirenda, te? Dapat nagsasabi ka, hindi yung ganyan ginagawa mo, te, ha? Tapos na magsabi ka. Nahulog lang po talaga yan ma'am. Hindi po sinasadya. Hindi sinasadya.